asin social media para sa promosyon kan lokal na turismo, lalo na ngunyan na nasa tahaw kita kan pandemyang COVID-19. Mga paagi sa pagbangon, kultura, artes, kulinarya, asin magagayo na lugar sa Kabikulan. Magdangog, magpartisipar, maghiras sa programang Turismo Bicolandia. Aramon ta sa laog kan programang Aramon Yato sa Radyo DZGB. Always number one, always at your service. Ngunyan, uya na ang sa indong mga anchorman, mga loli kan DOT5 asin DZGB. Mga tugang, good morning po sa Saindo Gabos. Welcome sa kayang programa Turismo Bicolandia, Aramonta. Kanyang pong altaw na ni Miyerkules. Pangduang episode mo po iningon yan para ihira sa Indo ang mga pinagagibukan DOT, lalo ngunyan na panahon ng pandemya, kung paano tang maibangon ang turismo na talagang tinamaan ng todo. Ang iba sumadsad. Pero dumang kita nakailing nin talagang entusiasmo kang gabos ng mga stakeholders na bumangon pa dit-dit kahit papaano. Offering sa indang mga lugar tangani na may madumanan sa mga kababayan ta, marilibang stress. And this time, tugang kapartner ta, si Chief Kaaram Romel na Tanawan. Chief, good morning po tabi. Good morning man po, Kaaram Mar. And good morning, siyempre, sa satuyang mga paraantabay, digdi sa imong programa, ang Aramon Yato, na sa segment na ining Turismo Bicolandia, Aramonta, tanganing outpaman lugod, sa satuyang pag-ulay-ulay, maaraman ta, asin ang satuyang mga hinanyog, kung ano ang mga ginigibong medios kang Department of Tourism, asin satuyang mga counterpart sa mga provincial tourism offices sa bilog na rehiyon, ang kumbaga ano ang mga convergences nyato ang aning ma-revitalize ta ang turismo sa satuyang rehiyon. Ayun, okay. So, baka pighanap nindo si RD at saka si Kaaram Room. Yaon po si RD sa ano yan, sa Naga, Kasubanggi, and hanggang sa Ngunyan para po duman sa mga engagement niya. And si Sir Rom na Kandasa, nasa linya. Hello, Sir Rom, good morning. Hello? Uy, hello, Sir Rom, good morning. Yes, good morning po mga nagandang kang programa. Turismo Bicolandia, salamat po. Ayun, daon ka mo sa siyudad ng Naga at tabi, Sir Rom. Yes, actually pabalik na, ayaw na kami sa Albay, pabalik na kami. Well, the 2 days is productive dahil pigtabangan po ng DOT Region 5 sa pangingat po ni RD Herbie Aguas. Ang mga MSMEs and yung mga lokal na businessman aning may mai-promote giraray so pagbangon kan turismo duman sa Tourism and Trade Fair Best of Bicol. Then nagbisita man po si RD sa Father Gain sa Trade Fair. So iyan po sa mga dalakulang trade fairs po sa Naga. Kasabay po yan kang pag-celebrar kang sa tuyang piyesta kang sa tuyang ina. Ina Peña Francia. So magayon po so naging mga consultations naman. And yung mga mga nanginginit ng mga businessman and mga community po, Chamber of Community po sa Naga, may mga napabot man po ng mga suggestion as in mga collaboration po na mangyayari dito po sa Patuya, sa Bicol Region. Yes, sir. Opo. Salamat po, Tabi, and keep safe, Tabi. Sir Rom at saka kay RD, regards lang po, Tabi. Yes po, regards po. Lalo na po, magdamog ka mo sa programa mo niyan because we'll be featuring Catanduanes. Yes. So, yes po, next week we'll be there in Catanduanes also. We'll be reporting live duman sa sa Happy Island. Yes, sir. Opo. Sige po, Tabi, sir. Salamat and good Salamat morning. Po. Ayun, Morning. okay.
Mga tugang si Rome Kandasa, makaaram Rome, maskiyain, nakukuwata. Aron kanon magiging sistema kang programa ta si Rome. Laging si on the Romel go. na. Okay. So mga tugang, nabanggit naman sana ni Sir Rome Kasubago na ibityo tang Katanduanes. Ilingon ta muna po ini na mahiling din sa Katanduanes pag nagdumang ka mo, what is Katanduanes offer para po sa Indo bago ta kauronon mga tugang ang tourism officer ay Katanduanes. Okay, roll BTR. Waterfall, hills. Yeah. Yung paborito kong latik. Ayun, no. So mga nakantabay sa radyo, yun, pinailing po duman so mga mahiling Indo, offering may waves, may mountains, may hills, yung kultura, pagkatapos yung mga magagayon na lugar na pwede pong madalan. And si Kaaram Chief Romel, ay siya po ang tawantaning panahon para ma-introduce ang story pong guest ko niya po na pagkaaga na pinaunlakan kita, makakasabay ta sa satuya pong programa ko niya via Zoom. Okay, sir? Okay, ngunyan pong edition, makakairibahan ta po ang inaapod niya to na the pillar of Catanduanes tourism and the brain of the famous tagline Happy Island. Taro man po ini Kuya Mar na kaamiga ko since haloy ng panahon. Opo. Na nagpupuon-puon pa sana ang na maging sikat ang Catanduanes. Aram mo po ang kaaraman ang dating tagline kang Catanduanes has something to do with the frequent typhoon. Aha. Or the land of the howling winds. Yes, the land of the howling wind. Ngunyan dahil po sa kumbaga creativity kan sa tuyang guest ngunyan nabago po ang perception. Yes. Sa paagi po kang pag-introducer kang Happy Island tagline. Ayo. So without much ado, let us welcome Miss Carmel Garcia. Ayan. Hello, Ma'am Carmel. Wow! Talagang happy. Ayan. Hello, Ma'am Carmel. Good morning po tayo. Welcome to the show. Yes, good morning, Sir Mar. And of course, kay Chief Romel, Chief Tourism Operations Officer kan Department of Tourism. Sa mga paraan tabay po kan DCGB, both radio and online platform. Just maray na aga po sa inyo po. Yan. Happy to see you, Ma'am Carmel. Long time. Dahil Yes sa po. COVID, sa pandemic, Now, kumusta po ang situation mo niya dyan sa Catanduanes as far as pandemic is concerned? Sa lado po kan turismo, we cannot deny na apektado po na maray kan pandemic ang tourism industry. Pero the good news is, despite the pandemic, igwa po ni mga tourism enterprises na nag-emerge sa Catanduanes. Kumbaga, yung pandemic did not stop the tourism industry. In fact, igwa po kami ng accommodation establishments. We have 6 accommodation establishments na nag-emerge po ngunyan kan panahon kan pandemya. Igwa po ng mga nag-invest sa mga cafe or restaurants and at the same time sa farm tourism side. Ayun. So I Okay. think that's the good thing about the pandemic. Yes, okay. Sir Romel? Siguro po doon naman si Miss Carmel na Kaaram Carmel. Kaaram Carmel. Yan. Oo nga. Kaaram Carmel.
Okay, bagay na bagay din, no? Yeah. Okay. So again, welcome Kaara mga Carmel sa tuyang programa. Yan ang siyempre ang siguro sipunanta. Ano po ngayon ang pulisiya kang provincial government manungod po sa paglabog Yeah. nin mga na say for example mga apor or sa mga from the government sector, from the private sector. So ano po ang pulisiya? Mhm. Kung malawag sa katanduan, As of- Yep. Yes po. As of today, ang polisiya ta po, ang travel policy ta po is if you are an APOR, meaning APOR from National Government Agency, kung hali ka po sa area na GCQ or MGCQ, ang ipipresent mo lang po is company or agency ID and the travel or mission order. Kung ikaw man po is private APOR, just the same, ipipresentar mo po ang agency ID, travel mission order. Pero ang karagdagan po na requirement is RT-PCR results valid for 3 days from the date of testing. So ini po na mga dokumentong ini, mag-a-apply ka po sa SPAS para po matawan ka po ng travel coordination permit. Mhm. Ayun, yun Yes ang po. ano. So that's the general policy. Opo. But if you are fully vaccinated, meaning you have completed your vaccination kung halimbawa po 2-dose series. So at least more than or equal to 2 weeks after mo po ma-receive yung second dose. Kung single dose po yan na vaccine, more than or equal to 2 weeks. So just the same, pigpa-follow ta po or nagko-conform po kita sa general ruling ng National IATF. Ayun, okay. So maliwanag yun na Kaaram Romel, ano? Magbado man ka sa katanduan is you have to present your ID. Kung may order ka, work order, ano? Pagkatapos yung RT-PCR negative result. Ayun. Ayun. Okay. Ang gusto kong kumbaga i-maximize siguro o sabihin ta ng ano ba ang pwedeng mangyari na despite this this policy kang probinsya kung paano sabihin ta ng matabangan ang local tourism industry out of this mga apor Yeah. from the government and the private sector. Kasi parang to my understanding, dahil ibang makakalaog dyan, pwera kayo ni mga may official, okay, may business purpose sa lalaog kang probinsya. So, what if kung ining mga apor would like to avail of the tourism offerings of the province? I want to know, and of course, interested din digdi ang sa tuya mga parahinanyog kung papaano ninda may enjoy ang Happy Island while being an apor. Ayun. Kung apor ka, ano? Opo. So, as of today, sir, allowed naman po na umikot sa mga tourism sites natin. Open po yung mga tourism sites natin entire province or by circuit. Kasi iba po kita ng tiga-apod na, we have, siguro I could discuss that later po in circuits natin. So, generally, open naman po ang turismo in Catanduanes for domestic tourists. And at the same time, hindi po na piga-apod ka na apor. Halimbawa ako, Ma'am Carmel, I want to go to Opo. Catanduanes. Nag-leave ako para ma-explore ko ang Catanduanes. Will I be allowed after presenting my credentials? Yes po, you will be allowed. Opo. Yun. Pwede naman pala, no? Kasi you were already allowed to enter via Tabaco Port. Kung halimbawa po halik ka ni Albay. Yes, Kung opo. halik ka man po ni Manila area, syempre via plane sa airport, you will be allowed to enter provided na igwa ka po sa mga documentary requirements, and then ang ipapahiling niyo po is yung approved travel coordination permit. Ayun. Opo. May QR code po yon. Ayun. Okay. Kasi di ka man pwede basta dahil ka nag-agi naman sa, ano ito, Ma'am Carmel? Espas ba?
Espas po, Yeah, opo. Espas. It's a travel management system Mhm. na pigagamit na po kan, bako man lang po na Catanduanes, kundi dakulo na po na probinsya Mhm. sa buong Pilipinas ang gagamit po kaiyan. Ayun. So any local tourist can go as long as you observe the minimum protocols na pinapautob. Opo. Ayan. Okay. Ayun. Public Ayun, standard na din. malinaw na Maliwanag. malinaw ka Aramamar. Oo. And by the way, ang tourism, bako man lang iniso leisure tourism. Nga business trips is also Yeah. a form of tourism. Opo. Oo. Ayun. Okay, then ano yan, despite of this mga pangyayari tabi, garo kita na pasadit su pigiruan ta, may mga restrictions tabi. Ma'am Carmel, paano po nakakapag-respond mo niyan ang sa tuya pong local government pati na mga stakeholders ta para maski may pandemic kita, umandar ang local tourism diyan po sa Catanduanes? Opo. Nung mag-start po yung pandemic, nagkaigwa po kami ng programa. We call it Tourism Cares, acronym for COVID-19 Alleviation and Response Efforts Towards Safety and Sustainability. So, ang enot po na naging programa may starting 2020 to fight the pandemic. In collaboration with the private sector, nagkaigwa po kami ng Tabang Turismo Drive. So, ini po, without any cost to the provincial government, nakatao po kami ng 1,236 food packs and hygiene kits sa mga tourism stakeholders na po. And karamihan po dito are community-based. Miyembro po kan community-based tourism organizations. Mas dakul po sa inda ang mga satuyang community guides, sa mga bangka operators po, and then sa mga empleyado kan accommodation establishments. Pero po kayan, in collaboration of course with the Department of Tourism at saka po yung Department of Labor and Employment, naging grantee po ang mga tourism service providers kan Catanduanes, kan Bayanihan 1. Wow. So, in 2020, we were able to grant assistance under the Bayanihan 1 sa 565 displaced tourism workers. Okay. Under Bayanihan 2, ang mga naging grantees na po kaiyan, of course, sa mga DOT accredited accommodation establishments, sila po yung priority. And ang sa inda po ng mga empleyado or sa indang tourism workers. And andyan din po ang mga DOT accredited travel and tour agencies. And syempre, ang mga community-based tourism organizations. Under po kan expanded program, kan Bayanihan 1 into Bayanihan 2, nagkaigwa po kita we were able to grant assistance to 506 displaced tourism workers. So, digdi po, nag-expand sa programa apart from mga CBTOs or community-based tourism organizations and accommodation establishments, included na po digdi sa pag-aapod na po na secondary tourism enterprises. So, when we say secondary tourism enterprises, ini po sa mga restaurants, sa handicraft workers or souvenir producers nita, sa mga gatrabaho po sa farm tourism sites, itiwa po kita kaiyaning natawan, and ini po na mga related tourism service providers like porters, so gatrabaho po sa mga art galleries, sa barber shops and salons, and even karinderya and eatery. So gapos po iyan, natawan po ning assistance kan Department of Tourism sa collaborative program kan Department of Tourism and Department of Labor and Employment. Ayun. So dakula po ang samuyang pagpapasalamat sa duwang national government agency po na ini. Kami po ay nag-facilitate lang para maka-enroll digdi sa programang ini ang satuyang mga tourism service providers. Ayun. So maski medyo napilay halimbawa, pero mayroong assistance na nakuha, so tuloy pa rin ang buhay. Ayan. Yes po. Ayan. Opo. Aramo po Kaara Mamar. Opo.
nagpasalamat si Kaaram Carmel. Ah. Pero sa totoo lang, kami ang dapat na magpasalamat. Aha. Dahil kundi po dahil sa indang aktibong partisipasyon. Mhm. Aram mo po Kaaramar dahil sa kadipisilan bangangunyan. Yes. Pag-abot sa connectivity. Talaga kung wala po sinda, Mhm. talagang sa programa mi I think will be a failure. Yun, day maaga. Sinda po talaga talagang tinabangan ninda so sa tuyang mga beneficiaries kung Opo. paano makapag-avail, makapag-apply. Yes, oo. Kadaklan man po sa inda, primero nga ni, maluya nga na ang signal. As in, medyo daiman kabisado ining mga bagutan technology. Mhm. Lalo na ining system online na kasi ang ang pag-apply sa sa kuya ini na sa programang ini. Mhm. Kaya ang pagpapasalamat siguro dapat hali sa muya. Yan. Sa muyang national government agencies, ang DOT, as in ang DOLE. Yan ang kumbaga talaga trinabaho kang local Opo, tourism talagang office tinirabaho nila. na matabangan sa mga stakeholders na dyan, yung mga madi-displaced na mga trabahantes. Tangani na maski arugan ng sitwasyon, padagos magiraray na may kakabubuhay sila. Okay, now, mas na-intrigue ako yung transition na Happy Island. Yung Happy Island, bakit Happy Island? And then, anong mga best practices we can offer na ma-share sa mga kababayan to inspire others to do the same? Ayun. Ayan. Opo, sir. Ang Happy Island po, sir, actually, ang happy is an acronym. Igwa po iyan kan meaning. Okay. Opo. Ang letter H po, it stands for the home of green biodiversity, premier abaca fiber, and unique delicacies. Mhm. So, of course, Catanduanes is an ecotourism site. Pigo orgulyo mi po na kami ang abaca capital of the Philippines or maybe even the world in the future. Aha. And then, of course, ang mga local cuisines kan probinsya ng Catanduanes. Adyan po ang sa imong paborito, which is latik. Yan. Oo. Yes. So, that stands for the letter H. Aha. So, ang letter A po is amplify your faith and revisit history. Mhm. Tigdi po nakapaloob sa mga cultural and heritage sites kan buong probinsya. So, tiga-anchor mi po ini sa religiosity kan buong Catanduanes, kan mga Katandunganons. Kasi po alam nyo naman po na, of course, Catanduanes is frequently visited by typhoons. Yeah. So, there is nothing we can hold on to except faith. So, digdi po yan, naka-anchor sa letter A. Ayun. Oo. Letter P is pack up and head off to beaches galore. We are an island. So buong Catanduanes po, dakulon po ng beaches na pigo offer. And kadaklan po kayan are white sand beaches. Opo. Mhm. And then nakakapaloob po dyan ang satuyang number 1 na surfing activity or tourism product, which is surfing. Mhm. Picture perfect island wonders. That's the second P. Mhm. Ang mga sites po sa Catanduanes ay Instagram worthy. Wow. So, right there and then at the site, you could have a selfie or groupie. Mhm. And ini po ang trend nun yan, especially sa mga millennials. And then of course, the letter Y stands for YOLO. Ini po terminolohiya kan mga millennials. You only live once. Adventure is a thing in the Happy Island. So yan po ang summation. Gata po, Happy Island. Ayun, kompleto Ricardo Yan ang boss wala ka nang hanapin pa Ma'am Carmel Yan po ang Happy Island. Ayan, okay sir. So, opo. Yeah, ang kagayonan kasi kay ni nagko-complement pa siya sa national branding na po na it's more fun in the Philippines and sa current din po na tagline which is exciting Bicol. Yeah, so at saka kung sinabi mo happy, talagang when you want to have leisure dapat maging happy ka. Yan. Di ba? So yung pagpasiring mo diyan is talagang dakulang dakulang hope mo na paghali mo diyan, daradara mo ang memories na nakuha mo diyan sa Happy Island. Ayan, di ba? Actually, Kaaramar, ang The Happy Island, kumbaga, saro ini
itinataong oportunidad sa tuyong mga kabataan na actually bako lang ini o ko yan local sabihin ta ng issues and concern, Aha. kundi actually yung the reality of depression. Ngunyan kung kita baga na-depress dahil dahil nahihiling ang kamarayan kan buhay, dahil kita kinahihiling na dapat ikaugma. Aha. So with this Happy Island, kang katanduan is, so tigtatawan niya, ino-offer niya ang isla, ang mga tourism offerings, kang katanduan is, tanganing masimbagan ining phenomenon Sagot na sa interview. na problema sa ngunyan na dito lang dito lang na masyadong narireparo dahil igo kita ngunyan na kumbaga mas publicized Yes. na ininganing pandemic na ni. Pandemic, ayun. Na actually inong pandemic na ni even aggravates that that psychological problem. So ining depression. Opo. Ang magayon lang talaga garo nagkasurundo ang mga stakeholders na ibangon ta. Bumangon kita gabos sabay-sabay. Yan. Tangani na may offer tamang girari ni sa tuya. Kung dahil makita nag-allow kay foreigners at sa mga local turista, may madumanan na maray na lugar. Actually sa totoo lang kaaramar ang sa tuyang tourism industry kumbaga dependent sa domestic tourism. By the millions ang ang domestic tourism actually Opo. compared lang sa foreign tourist. Kumbaga sa ano ngaya, ito, agi-agi, ini, sige-sige. Yan. Okay. Asa si Ma'am Carmel, nandiyan pa? Ayan, okay. Ma'am, Yes. ano ang pwede kong pasyalan dyan sa Catanduanes pag ako'y pumunta na? Dakulod po, sir. Kung nahihiling niyo po duman sa video na sa opening video nita, dakulod po kami kan mga tourism sites. Oo. So, pwede po kayong mag-trekking, pwede kayong mag-island hopping, dakulod po kita ng beaches, so pwede po tayong mag-hop in, hop out from one beach to another. And of course, adyan po ang kulinaria, nasaro po sa tourism product po niyan na di-develop kan Catanduanes para po pag nag-reopen po ang turismo, igwa po kita ning bago na tourism offering. So igwa po kami ning programa niyan na hopefully masuportahan po kan Department of Tourism, which is Isla Culinaria. Isla Culinaria. Opo, Isla Culinaria. So ang magiging focus naman po natin ito ay yung mga food offerings kan Catanduanes. So ang magiging tour package nito po kayo ni is what we call Happy Tummy. So naka-anchor pa rin po yan sa Happy Island. Happy. Ayan. Happy Tummy. Opo. When you go back to Albay, mataba ka na. Busog na busog ka. Nagugutom ako kaaramar. Sana nakapasir na. Diba? Ayan, okay. So, Happy Tummy. Okay, so ano yan? Opo. Ano ang magiging komposisyon kay Antabi? Ano yan, Ma'am Carmel? Anong Opo. apera So kang ang latte? ang mga sites po na padudumanan mi sa mga turista ay yung mga nag-o-offer po kan mga authentic culinary delicacies kan Wow. Catanduanes. Okay. Adyan po ang latik, ang tilmok, just to name a few. Adyan po ang pigde-develop tangon niya na dawa or what we call in English as millet, digdi po sa munisipyo ng Bato, na ang engage po, ang gagibo po mo niyan are sa mga tour guides na po. Bote Eco Tour Guides Association as an alternative livelihood, to venture na po muna sa food, sa production kan mga souvenir products na food items. Kasi ini po, maski may pandemya, talagang kaipuhan ng tao ng pagkaon. So, dun po muna nag-focus ang saro sa mga community-based tourism organization natin. Ayun, okay. Carmel, Ma'am Carmel, we will post for some reminders po muna and then we will be back para po sa iba pa na mga sabi nga ni Kayan good stories from the Happy Island para po sa mga kababayan nato digdi sa mainland na nagantabay all over the world din because we are now broadcasting
sa tulo na platform, no? Sa broadcast, sa radyo, DCGB. We are now on live sa FB page kang DCGB News Online, as in ang DCGB Legazpi YouTube channel natin. Okay? Makatugang oras nga to 11:36 in the morning. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Ayan, mga tugang, balik po kami sa swayang programa. Kunyang po na pagkaaga. Turismo Bicolandia Aramonta. Hindi po sa Radyo DCGB. Kunyang pong Aldaw nin Miyerkules. Oy, sa mga devotees po kang Mother Perpetual, don't forget to end the Mass and say your novenas. Okay, Chief? Kaaram Romel, ano po ang mga dapat niya itong makuha na mga information sa Katanduanes tangani na mas ma-inspire ang mga kababayan ta na bisitaon ang lugar ngunya ng mga panahon na ini kaning makahali man duman sa pero bagang depresyon. At least may madumanan lamang tabata mapasko man. Ang medyo challenging lang po Kaaramar hanggang ngunyan officially ang Catanduanes ay closed for leisure tourists. Ang malinaw naman sa tuya, nilinaw ni Kaarama Carmel na ang makakalaog duman so mga authorized person outside of their residence na from the government and the private sector. And tanganing makatabang ining mga apo na naglalaog sa Catanduanes is perhaps to encourage them or kumbaga kampanyahan sinda na aside kan business trip ninda, aside kang sa indang official travel, they can enjoy the tourism offerings of the happy island of Catanduanes. Ayun. Tamang-tama yan, lalo kung yan na i-offer ninda yan ng mga kulinarya duman, di perting maray. Yeah, and kung kung wara pa man sa programa kang Provincial Tourism Office, siguro magayon duman sa Pier, Birac and San Andres, magkagsinda duman ki mga sabihin nating marketing collaterals tanganing maingganyo sa mga apor na naglalaog sa Catanduanes na i-enjoy ninda ang magagayon na sceneries, ang masisiram na pagkaon sa Catanduanes. Dapat pagdoong pa sana may welcome na. Yan, dapat pagdoong pa sana ikaw na welcoming cultural performances. May patanaan na kang oni nga ang culinary ang delicacy midigdi. Yan. You can enjoy much pag nagdumang ka sa lugar na Arupenin. Ayos pa na. Considering na they are free to go naman as apor. Opo. Ma'am Carmel?
Ayan. Nandiyan na si Ma'am Carmel. Ah, wala. Nawara? Ayun. Okay. Nakaon ang camera ni Ma'am Carmel. Ayan. Okay, so balikan tan taon-taon na. Okay, so ano pa ang nailing mo tabi, Kaaram Romel, diyan sa Catanduanes na talagang ma-excite ka? Takang inot garo nagsarakat ta kamo duman sa kunyan, sa itong suwalang kawo na bulod na puna muna ang kaduman sa norte. Nyaon ka man sa napalan sa Catanduanes. Actually, ang sarod naman sa mga napaka-exciting, napaka-accelerating. Itong Binurong Point, Binurong na gari man sana siya sa Rolling Hills kang Batanes. Oho. Yan. Kung ngunyan dahil pandemic dahil kita makaduman sa Batanes, hindi na muna kita Yan. sa Catanduanes. Kadakol-dakol man na magagayon ng mga sceneries na arugan sa Batanes. Sabi nga ni Ma'am Carmel Bacasbago, Instagrammable. Yeah, Instagrammable. Yan ang nauso yan. Pag talagang madumang ka sa pwedeng ka pero talagang maklik ka, no? Pero mina. It's your bragging right Yeah. na nakaduman ka sa Happy Island. Okay. Arvin, sinyasan mo ako niya na si Ma'am Carmel, baka nagkagulang ning alit na duman. At masabutan ta kung ano pa, pero ba sinabi niya kasuba, ano pang mga halimbawa ako, madian ako, ano ang i-recommend mo sa Kuya Tabi, Ma'am Carmel, na must to see ko and must to eat ko yan po sa imong area? Sorry, I need to take the call from civil service. Okay. Apa? Ang question po, sir, is kung ano po yung pwedeng What more? mapuntahan ng Yes. turista. Opo. Okay. So, iko po kami ning tig-aapod na digdi ng mga tourism circuit. So, Okay. saro po yun isa yung strategy mi para mas lalo po na mapaigting yung tourism marketing and promotion strategies natin. So, pig groupings mi po ang mga munisipyo kan Catanduanes. Like for example, sa area po kan Paviba. Paviba is an acronym for the municipalities of Panganiban, Viga, and Bagamanok. Digdi po sa area na ini, ipinagmamalaki po nila syempre. Napuntahan na po ini ni Sir Chief. Ankinis kan Panganiban. Oo. Yeah. Kasi we were talking about food. Oo. Uh-huh. So sabi niyo po kung ano ang pwedeng makapagpabusog sa tuya. So Opo. digdi niyo po yan makukuha sa munisipyo kan Panganiban. Mga king crab. And then yes, opo. So sa Viga naman, magkakalapit lang po ito. Panganiban, Viga, and Bagamanok. Mga 10 to 15 minutes lang po ang distance or ang travel time. So interconnected po yan because magayuno na po ang road network sa Catanduanes. So sa Viga, adyan man po ang iba po dyan ng outdoor resort na bago din po ngunyan. H2O Resort, it's an outdoor tourism site na iba po ng swimming pool na sa naka-backdrop po ang mountain. So at the same man-made at saka nature may enjoy mo po sa area na ini. Then of course sa Bagamanok, we have a very unique tourism destination or tourism site in Bagamanok. Have you heard about the sexiest island in the world? Wow. Sa inyo Sexiest po island in the po world. yan napupuntahan. It's a must-see kasi ini po naiiba po siya. Dapat napuntahan ni ka Aramar. Oo nga eh. Dapat nakita ko yan. Idea na si Sir Chief. Mhm. Oo. So, igo po kami dyan na pig-aapod na fertility trip. So, Ah. yung mga, So, yung mga mag-agong po, naday po ning aki for so long a time. Mhm. Ma-offer po kami digdi ning egg. And, yan, Viola, magkakaiba po kamo ni aki. So, it's like Ubando. It's like in Ubando. Oo. Iba po magasinda ni Arab Daan na tour. Yes. Hindi po sa Catanduanes. Igo po kami kaiyan. Mhm. So moving forward, from Bagamanok, madigdi na po kita sa Pandan area. So Pandan. that's, connected po yan via circumferential road. Mhm. Napakagayon na po kan road network dyan. And siguro ang inot po na tourism site na pwede ta pong puntahan is, although ongoing pa po ang construction nun yan, ang Paraiso ni Onesto. Aha. Ini pong Paraiso ni Interesting, Onesto,
situated po siya sa Hiyop Highlands. Oo. So, igwa po dyan yung view deck, igwa po dyan yung PT developed na accommodation establishments, accommodation facility, and at the same time, magayon po ang area na ini. Mas magayon po siguro na, ta self-serving naman, mas magayon po siguro na si Sir Chief ang mag-describe. He had been there. Oo. Nakapunta na po siya dyan. Nakapunta na po siya sa Paraiso ni Honesto. Ayan, Sir Chief, bakit tinawag na paraiso ni Honesto? Ano ba yan? Kinakailangan maging honest kapag nandun ka? As in, paraiso talaga siya. Ayan, oh. And a bit adventurous Okay. ang place kasi you have to talaga May trekking. magte-trek ka pababa. Yeah. Ang pinaka-dipisilon ang pataas. Tama yan sa mga So, bayan na. 1,800 steps. Wow. Siguro po ning 1,000 igwang 800 steps. Pero magayunan po ang view na maaabot mo. Pero yun nga po, yung challenge, going back. Accelerating. uphill. Mhm. Yes, accelerating. Ayan, oo. Ayan, Oo. talaga. Ang So, saka Opo. for the information of all, medyo kita mo niyan sa medyo bias kita sa farm tourism. Mhm. Duman po sa Pandan ang primero and one of a kind na accredited farm tourism camp kang sa tuyang ahensya. Oh, wow. Congratulations, ha? Kita nyo na yan. So, para hanap ka mo kung so nagpuon ininyo ang pala sa Katanduanes. Okay. So, ano yan? Sa Pandan yan, tabi, Ma'am Carmel? Yes po, sa Pandan. Mhm. So, from Pandan, pwede po kitang magdiretso sa Karamuran. Okay. Oo. Sa Karamuran naman po, igwasindang island hopping sa Palumbanas Island. So, mga white beaches po ini na pwede ka po na ma-enjoy. May mga iba-iba po sindang islets. Then after Karamuran, we move forward to San Andres. So, digdi po sa San Andres, digdi po situated ang makihiling ka po digdi ang miraculous image of our Virgin Mary. Na through the years po, ini po yung pigaapod na Our Lady of Sorrows, Mhm. situated in Barangay Batong Paluway. So through the years po, ako po naging witness po kay ni na talagang ang image niya po is nagdadakula. So before it was thumb size ang image niya. So ngunyan po buo na po ang sa iyang imahe. So saro po ini sa mga icons, religious icons kan probinsya kan Catanduanes. And of course, pagdating San Andres, karaniho na po kita sa capital town or the tourism hub which is Verac. Mhm. So, digdiman po sa Verac, of course, being a service center, most of our accommodation establishments are situated here. Nakulo na po ng mga restaurants and cafes, nasabi ko nga po kanina, because even with the pandemic, igwa po ng mga nag-venture into food business. Ayun. Mayroon bang one-stop shop na souvenir dyan sa area? Igwa po. Yes po, igwa po kita ng Pasalubong Center. Mhm. Opo. Yan yung paborito ni Pio. Latik at saka Sir Pio. yung tapa. Yes, tapa. Yung tapa. Okay. So, Sir Chief, baka may dagdag ka po tabi na clarifications or insights na pwedeng kontak kay Ma'am Carmel. Yes po, Kaaramar. Ang para po din sa Karaman, kang sa tuyang mga parehinan nyo, na duman po sa Batalay Shrine. Ito po duman ang kumbaga duman po nilubong si Fray Diego Herrera na kumbaga nasa process po ang sayang canonization. Okay. Kung kaya ini pong sa municipality po ini kang bato and siyempre pagka na-canonize po si Fray Diego Herrera, sigurado siyerto na ining municipality ini magiging ining pilgrimage site. Yeah. Pero actually ngunyan naging na siya, pilgrimage site na po Yeah. siya. Oo. Pero mas lalong magiging intense yan pag naging na siya. Opo, shrine mo po ini kang cross na implanted by the missionaries Opo. sa Catanduanes. Okay. Yan. Yes, Kunyan, hali po ito ng oras na.
Dagol ba kita sana ko tang yapot. But anyway, Ma'am Carmel, ay tao ko po sa imo sa giraray ang floor para invite ta mga kababayan ta and kung may day kami na yapot sa imo na ano dapat na tao ta may pahayag ta sa mga kababayan na nakikinig all over the world. Please go ahead po, Tabi. Sa ngaran po kan provincial government kan Catanduanes na pinamamayuhan po kan Gobernador Joseph Buboy Pua and sa turismo po kan Happy Island, iniimbitahan po kamo nimi once tourism reopens to visit the Happy Island Catanduanes. So dakulon po kami ng product offerings na pigre-recalibrate or pigre-package ngunya na panahon kan pandemya. And gusto ko po na dagdagan ini na saro po is bisikleta sa isla apart from Isla Culinaria. So Wow. ini po ngayon pipapackage namin today and once tourism fully reopens, we are ready to receive you as our guest. So mabuhay po tayo lahat and Diyos mayad na podto po sa gapos. Thank you very much, Ma'am Carmel. Thank you and God bless po, Tabi. Ayan. Thank you very much. Ayun. Thank you po for this opportunity. Opo. Sir Chief. Siriman po Kaaramar, Carmel, in behalf of RD Herbie Aguas and the rest of DOT Region 5. Ayan po ang sakuyang dakulang pasasalamat sa imong paunlak sa samuyang imbitasyon na maging guest digdi sa samuyang weekly program na Turismo Bicolandia Aramonta. Ayan. Thank you very much po, Tabi. And sa pangaran man ni Sir Rome. At saka thank you very much sa management. At kina Ma'am Brenda, kay EVP Glenn, at saka kay VP Henry. Yes. Sa bilog na tropa, kan DCGB. Thank you very much hanggang sa masunod po na Miyerkules. Baka mag-feature kami ni Sir Romel ng farm tourism site. Tanganing mas mahiling nindo ang lugar kung ano po, Tabi yan. Okay, sa inyo po ka, boss. Thank you and God bless po. Bye-bye. Sa inyong nadangog, ang sarong oras na presentasyon kan programa Turismo Bicolandia. Aramon ta. Hatod sa inyo kan DOT5 as in DZGB. Sagod sa masunod na Miyerkules sa saropang edisyon kan Turismo Bicolandia. Aramon ta. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Wala talagang